matuto, manood, makinig at matuto. May aral natin ang kwento ng bayan ko. Magandang araw sa mga minamahal kong mag-aaral. Isang bagong paglalakbay naman mula sa Kabayan ng Kwento ang ating pagsasaluhan ngayon. Ako nga pala, si Ma'am Joyce P. Gilliarda mula sa Division ng Cadiz City na maghahatid sa inyo ng kwentong kapupulutan niyo ng aral at tiyak na magugustuhan ninyo. Pero bago ko simulan ng kwento, narito muna ang mga gabay na tanong na maaari niyong sagutin pagkatapos kong basahin ang kwento. Para sa unang tanong, ano ang kahalagahan ng gasera sa buhay ng pamilya ni Aliyah? Ikalawang tanong, bakit sabik sila sa nababalitang pagpapatayo ng poste sa kanilang barangay? At ang huling tanong, ano ang aral na natutunan mo sa kwento? Handa na ba kayo mga bata? Halina't makinig! Pamagat ng ating kwento ay Gasera na isinulat ni Dante J. Cabajo. Mahinang umindayog ang sanga ng punong mangga sa labas ng bintana ng aking kwarto. Nagsisimula ng lumatag ang dilim, naglalabasa na rin ang mga bituin na tila ba mumunting brilyante sa kalangitan. Kinuha ko ang munting gasera at posporo na pinatong ko sa pasimano ng bintana. Sinindihan ko ito dahil madilim na sa loob ng bahay. Narinig ko ang kahol ni Boogie sa labas. Alaga naming askal na pinakain namin ng isang beses sa daan malapit sa aming bahay, ngunit ito ay sumasama sa amin pauwi at hindi na umalis simula noon. Talaga lang sigurong mababait kami pagdating sa hayop. Aliyah, anak, nasan ka? Si nanay palang dumating. Sabi ko na nga ba, iba kasi ang tahol ni Boogie kapag kilala niya. Nandito ako, inay. Sabi ko, sabay labas mula sa kwarto. Nakapagluto ka na ba, anak? Mahinahong tawag ni inay. Aba, syempre, nay. Ako pa ba? May pagmamalaking turan ko. Niluto ko ang sariwang gulay na dala ni tatay kaninang umaga. Pagdating niya, pwede na tayong maghapunan. Dagdag paliwanag ko. Maasahan ka na talaga, anak. Hayaan mo, pag-iipunan namin ng tatay ang pagpapaaral sa'yo. Kailangan makatapos ka nang hindi mo nadanasin ang kahirapan ng buhay. May lungkot na sambit ni inay. Arf! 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 Muling tumahol si Boogie. Maya-maya, bumungad si tatay sa sala. Payak lang ayos ng aming sala. May dalawang mahabang upo ang gawa sa kawayan at maliit na lamiseta. Oh, tatay, nandito ka na pala. Bati ni inay. Halika na at nang mapaghapunan na tayo. Kanina pa ako gutom. Nag-aasikaso kasi kami ng mga bisita sa barangay hall. Napabuntong hiningang sabi ni inay. Bakas ang pagod sa mukha ng aking mga magulang. Nagbo-voluntaryo bilang barangay health worker si inay, habang si itay naman ay barangay tanod at presidente ng ERPAT, isang samahan sa aming barangay na puro tatay ang miyembro. Oh, ano nay? May magandang balita ba sa barangay kanina? Mukhang masaya ang mukha ni Kapitan kanina. Pagsisimula ni itay ng kwentuhan habang kami ay naghahapunan. Naku, magandang takbo ng pagpupulong kanina. Sisimula na raw ipatayo ang mga poste ng kuryente dito sa atin. Pagbabalita ni inay. At hindi lang yan. Sisimula na rin ang pagkokongkreto ng daan mula sa labasan kina Paring Joaquin hanggang sa sentro ng barangay. Pagpapatuloy ni inay. Siya nga ba, inay? Napabulalas ako sa sobrang tuwa. Ibig sabihin, hindi na ako maglilinis ng butas ng ilong ko tuwing umaga nang dahil may kuryente na. Ang gasera kasi, bukod sa aandap-andap na, naku, nangingitim pa ang ilong mo dahil sa maruming usok nito. Ay!
biglang namatay ang gasera. Abat, narinig ang paninira ko sa kanya. Hindi naman sa minamaliit ko ang gasera namin. Pero ito ang nagsilbing ilaw ng aming tahanan sa mahabang panahon. Nasa liblib na lugar lang kami, malayo sa kabihasnan. Sabi nga ng lolo ko noong nabubuhay pa ito, "Sus! Makatikim man tayo ng isda, pero tatlong beses na yata namatay. Lumalabas ng bituka bago makarating sa lugar natin." Totoo po, napakalayo ng barangay namin. Ni hindi namin naranasang kumain sa mall. Ito ay narinig ko lang sa aking pinsan, minsang magbakasyon ng kanilang mag-anak dito sa amin. "Nasaan ang posporo, anak?" "Naku, ang dilim! Baka mabilaukan tayo! Hindi pa tayo tapos kumain!" Tanong ni inay. "Ay! Sus!" Sabi ni itay. Lumiwanag ulit ang paligid nang sindihan niya ang gasera. "Kaya naman pala biglang napatay ang sindi! Eh wala nang lamang gas!" Paliwanag ni itay. "Oo nga pala, pasensya na po, nakalimutan kong lagyan kanina." Panghihingi ko ng dispensa. Sobrang dami kong alaala sa gaserang ito. Naroon yung nasusunog ang kilay ko habang nag-aaral sa gabi. Paano ba naman? Sobrang nadadala ako sa aking mga binabasa. Hindi ko namamalayang napapalapit na pala ang ulo ko sa gasera. "Ay, sunog!" Minsang sabi ni inay, "Buhok ko na pala ang kinakain ng apoy." "Hay nako! Sa wakas, hindi na ako magtitiis sa aandap-andap na liwanag ng gasera." Sabik na turan ko. "Naku, anak, baka pag nagkakuryente, itatapon si gasera, ha? May silbi pa rin siya. Sabi ng kumare sa kabilang barangay, nagbo-brown out daw ang kuryente. Kaya kailangan pa rin ng gasera." Paliwanag ni inay. "Basta, nay, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Sa wakas ay dininig niya ang dalangin ng karamihan. Pag nagkakuryente at magiging maayos ang daan dito sa atin, hindi na mahihirapan ang mga tao." Mahigpit kong hinawakan ang gasera namin. "Salamat sa habang panahong pagsisilbi mo, gasera. Naging isa kang mabuting kaibigan at kasama ko sa mga gabing madilim at malamig." "Sige na, anak. Magligpit ka na ng mesa at maghugas ng pinagkainan natin," utos ni inay. Nilinis ko ang pinagkainan namin. Pagkatapos, pumasok na ako sa aking maliit na kwarto. Pitbit ko ang gasera na nagbigay sa akin ng payak na liwanag. Liwanag ng pag-asa sa magandang kinabukasan. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Salamat sa pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli! Ang kaban ng mga kwento ng bayan ko ay mula sa ani ng Bureau of Learning Resources at ng mga Learning Resources Management Section ng Kagawaran ng Edukasyon. Manood, makinig, at matutok.